Usapang real estate na pang unit owner at tenant ang tema. So you just bought your new property sa Moe Bay Area. And you want to rent it out to get some passive income, right? Kaso, OFW ka. Or malayo sa Manila. Na-discover mo through Facebook or YouTube vloggers na may mga agents na pwedeng gawing SPA o yung binibigyan ng special power of attorney on your behalf na nag-o-offer ng services to manage your condo rentals. Pero ang malungkot, napakadaming kwento at usapan about dishonest, corrupt, at unprofessional agents or SPA. Kaya, Alamin natin. Kumusta ang mga naging experiences ng mga existing unit owners sa mga pasaway or unscrupulous na agents or SPA? Para hindi tayo magaya sa kanila. Malalaman mo din ito kung magjo-join ka sa mga Facebook groups So let's listen to unit owners' stories about dishonest, corrupt, and unprofessional agents or SPA. Unit owner number one. Hi everyone, gusto ko lang ishare mga na experience ko sa Shore. Unit owner ako but different SMDC project. Sa Shore One, ako ang nagmamanage ng units ng uncle ko and sister ko. Inalagaan ko na parang akin ang units. But syempre, since medyo malayo ako, hirap ang constant monitoring. Sa dalawang units na to, dalawa din ang nakalusot sa security. First, yung sa sister ko, yung agent ko dito ay kilalang nag ng SMDC units sa MOA area di mo talaga iisipin na di maayos or what. Sila din ang very first client namin nung nasa 40 to 45k pa ang one bedroom, no balcony at two month security deposit pa ang bigayan. Okay sa umpisa. Pero nung a month or two before matapos ang second contract namin, doon na nagka-prob. Dahil kampante nga kami na maayos tong agent, eh di namin inisipan ng kung ano pero nag-ask na kami if may extend ba ang tenant. Usually, nag ask ako nito 1 to 2 months before matapos ang contract para mag-start na din ako mag-post at di mabakante ng matagal. Kaso wala silang update sa amin take note na di sumagot sa amin ang naka-name sa contract. Dahil tanging itong agent lang na to na unit owner din sa shore ang pinagkukomunikatan nila. One day, to my surprise, nag-message na lang si agent na vacated na ang unit at kunin ko na daw ang susi. Nakapag-vacate sila nang di namin nalalaman with pending bills, water, electricity, internet. This time, 25k na lang ang monthly rate. Pero since pumayag ang may-ari kahit labag sa loob ko, e eh, umuo na lang ako kaysa ma-vacant. Imagine the pending bills. Nung sinabi ko sa agent na kulang pa ang security deposit to pay for the bills dahil ang taas ng internet bill, sagot ba naman sa akin ay no need to pay na daw ang internet kasi di naman daw kami mabablocklist yung nakaregister naman daw. Ang nakakainis pa, nakapag-pull out sila dala ang two double decks and two bed foams na di namin alam. Walang kaalam-alam ang admin. Kamay pati tinanong kailan daw kaya nag-move out? Paano namin malalaman sila ang may CCTV? Nagsabi sila, i-investigate daw pero walang nangyari. This happened a year ago. Nakakasama ng loob dahil itong mga security pag sa amin ang bilis mag-penalty like one time na nagpalinis ako at pinasabay ko na lang ang isang unit. Penalty agad dahil nakita daw nila sa CCTV na may mga pumasok sa unit. Pero ito, ganito kalaki at for sure madaming gamit, di nila nakitang nag-pull out. With the agent, sagot lang sa akin, di daw niya alam binigay lang daw sa kanya ang susi. LOL! Knowing this agent, malakas kapit sa admin and even sa security. I know because I saw it. Kilala siya at partner niya kahit sa ang Shore One building. Nakapasok ako sa office ng partner niya during Christmas season at may mga nakaredy silang gift packs para sa mga Shore admin. Nasali to sa email ko, back then sa admin dahil I felt like pinagtatakpan nila dahil kakilala nila ang agent na to. Walang nangyari sa investigation na yon at tong agent na to mukhang masaya pa din nag-aahente at vlog. Matagal ako na nahimik dahil halos lahat ng SMDC groups ay eh admin tong agent na to. At nainis na nga ako dahil ang pag-pull out ng tenants na ulit-ulit this month lang nang di nalalaman ng security at admin. Second experience sa unit ng uncle ko this April. Registered tenant. Violation? Two months ago, nag-surprise visit ako sa unit. nagchange change lock without our knowledge. Di alam ng admin. As usual, same sa isang unit na nahawakan ko. Walang violation or penalty kasi di aware ang admin sa nangyari. Pero according to them, bawal daw at grounds for termination ng contract. Second, this month nagpunta ako kasi late na sila ng two more more than two weeks puro hingi ng palugit ang tauhan nito na Pinoy. nag din siya sa company nila hindi siya agent na nagbibigay ng client or tenant. One month security deposit na nga, na nga lang, pa more than two weeks dahil sabi, delayed lang daw ang release ng budget. Nainis na ako, sabi ko, paalisin na nila employees nila doon. Four days after, nagpunta ako sure. Thinking na may madadat na ako pero wala na tao sa unit. Ang masaklap, pinalitan na naman nila ang door lock. As usual, unpaid balances. Pero in fairness, yung tauhan nilang Pinoy, pinalinis ang unit. Binigay nila sa amin lahat ng susi, kaso kakapa-change lock nila, nasira na, lumubog. Kaya after naming mabuksan, boom! Di na naman malak. Buti may isa pang lock ang door kung hindi may iwan talaga na bukas ang unit. So issues, door lock issues, delayed payments, did not settle bills. Kwento ni owner number two. Nabiktima na ba kayo ng agent na scammer na to? Isa po sa modus niya, magbabayad ang Chinese tenant ng 6 months, tapos 2 months lang ang ibibigay sa'yo. Di nyo mamimit si tenant. Sign, lang, sign na lang. Nakalagay sa contract, eh, two months deposit at two months advance. Yun lang binayad niya kay owner. Yun pala, binayad ng Chinese, e eh, six months advance. Nabisto po itong agent ng may nag-file ng reklamong scam at dinampot siya sa, isang, sa isa sa mga SMDC condo kailan lang. PM niyo po ako at mag-file tayo ng reklamo sabay-sabay. May kausap na po ako sa NBI. May record na ito, Na ito kuha lang ng marami pa reklamo. Clue, ang ahente na ito ay laging nagyayabang ng sasakyan niya. Mahinay, magsalita at mambola. Marami daw siya unit sa sea or Shell. Yabang lang pala. PM nyo po ako kung ala ninyo tinutukoy ko at sabay tayo mag-file ng demanda. Unit owner number 3. Yes ma'am, ang SPA ko may issue ako sa kanya. Di niya bigay deposit ng tenant na 2 months. Then now, mag-out na ang tenant. Ayaw bayaran ang bills ng ilaw. I think that's ilaw. At water, pati damages. Kasi may deposit naman daw sila sa akin. E eh, wala akong natanggap kasi si SPA ang tumanggap. Pero sinabi na SPA, wala daw sa kanya ang deposit na sa company ng tenant. Eh siya nakatanggap at nakalagay sa resibo ng tenant na si SPA tumanggap. Unit owner number 4. Yes, unit owner. Presently rented ang unit ko. Ganun ang sistema sa akin. For 10 months now, agent ang nagde-deposit sa account ko for renewal pero 22k kaya di ako pumayag. Sobrang nakaka-insulto na sa baba. Please add me in Messenger. Thanks. Ex agent employee number 1. Hello, good morning. Relate po ako sa post nyo. Dati po akong tao ni Titit. -TIT! SPA po ng ilang units sa shore. Ganyan po ang gawain niya, at yung mga security deposit, kinukuha din niya. Dati, dating tao po ako ni Tit, Kilala po siya sa admin, sa dami ng violation. Ngayon po, ban na siya sa shore. Owner po ba kayo? Nagmamarkup din siya. Lalo na sa mga furnitures na nilalagay niya sa mga units. Kasi di alam ng owner noong ko pa po gustong magsalita. Pero tungkol dyan, di ko lang alam kung kanino ako magsasabi. Wala kasi akong kontak ng mga nung sa mga owner. Tutuloy po natin sa mga susunod na videos ang ilan pang kwento ng mga unit owners. At aalamin din natin ang mga paraan para makapili ng maayos na agents or SPA